Hey guys, and welcome back to my channel. Ayan, so matagal-tagal na akong wala nakapag-upload, guys. Ayan, kasi busy na. Char, wala naman tayong ginagawa ngayong quarantine, diba? Ayan guys, so ngayon sa pinaka-unang video ko ng matagal, 3 weeks ata ako wala nag-upload. Sasabihin ko sa inyo kung paano ako nagbabawas ng aking buhok sa aking kilikili. Ayan, kasi maraming nag-request nito guys kung paano ako nagbabawas ng buhok sa kilikili ko. Ayan. So, hindi ako gumagamit ng wax or hindi ako nag-shave. Kasi pag nag-shave ka, nadadamage or, ang tawag doon, parang, yun, nadadamage yung kilikili mo. Tsaka umiitim pag nag-shave ka. And, ang dayan kaya hindi ako nagwa-wax kasi hindi nag-work sa akin yung wax. Hindi ko alam bakit. Laging may mali pag nagwa-wax ako. Laging may maiwan, basta ganun, masakit. Parang mas masakit siya, parang ganun. Pero maganda naman ang wax kung kaya niyo naman. Yun lang, masakit lang din ang wax. Pero itong method ko guys is masakit din siya. Actually, mas matagal itong method ko. Ano itong method ko? Matagal, masakit sa una. Then, pero makatipid ka sobra, as in sobrang tipid. Pero yun lang, tagal-tagal niya lang matapos. Kasi ang ginagawa ko guys, nagbabawas ako ng buhok sa kilikili ko by using tweezers. Ayan. Diba, imagine mo isa-isahin ko yung mga buhok. Kaya ang tagal-tagal. Pero maganda kasi dito guys, kasi makuha mo talagang lahat. As in lahat na lahat sila. At ayun. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako tumatanggal ng buhok sa kilikili. Ayan. So, pakita ko sa inyo ngayon. So, ito yung situation ng kilikili ko ngayon. Zoom in nga natin. So, ito siya guys ngayon. Kung nakikita niyo yung hairs. Ayan sila. Ayan. So, actually guys, maganda gagawin niyo ito like every week or every 3 days or every feel niyo. Wag yung hayaan umabot sa point na marami na masyado yung hair niyo sa kilikili. Tapos, ang tagal niya nang matapos kunin lahat. Kaya, dapat kunin niyo siya like yung ito pa lang kakonti yung buhok niya sa kilikili. Kasi ako, pag ang buhok sa kilikili, like as in yung marami, like super. Ayan, so, kukunin na natin sila isa-isa. So, ipa-zoom in ko. So, weird. Pinagyan ko yung kilikili ko. Ayan. So, ayan guys, kukunin na natin sila. Hindi siya masakit guys pag nasanay na kayo. Pero as in, sobrang sakit niya sa una. Hindi, so far yan pala natanggal ko. Marami-rami pa. So, ayan, tatanggalin ko lang ito lahat and I'll be back. Ayan na guys, so after a very long time, ito na yung result. So, as nakikita nyo, nagpupula-pula siya. Kasi normal lang naman yung magpula siya guys. Maya-maya mawala na yung pula. And as you can see, meron pa mga konting black dots na naiwan. Hindi ko pa sila makuha kasi wala pa sila tumubo. So, nasa loob pa sila nung skin. Hindi pa sila tumubo, so hindi ko pa sila makukuha. Ayan na guys, so, yeah, yan sila, oh. Sa loob pa yan sila ng skin, hindi ko pa nakukuha. Yeah. So, ayun lang guys. So, that is all for this video guys. I really hope you enjoyed at sana makatulong ito. And comment down below guys kung ito try nyo to, kung gagawin nyo man. And tell me what's your experience, ganon. Ayan guys, so don't forget to follow me on my social media accounts. And, ayun, sa IG, sa Twitter, sa Facebook. Ayan, so, ayun lang naman guys. Mag-recommend pa kayo ng mga video suggestions down below kasi nauubusan na ako ng ideas, promise. Ayun lang naman. Bye! Bye!